hapon sa inyo nga tanan sa pagkainit subong panahon, pero mas mainit pag ini kay we will be going to Dumangas. Malapit gid na sa bye-bye, makaon kita ka mag-celebrate sang 10th year anniversary of Corvus Cafe. So for now, standby lang kamo da, road trip lang gid ni. On my back may pasahero kita subong. You can follow her, Ilongga Rider, on Facebook. Araman siya sa iyang TikTok. Anong imong handler sa TikTok? Bikay. Can you spell it? P-I-K-A-Y. Bikay. That's P-I-K-A-Y. Pikay. Come on, visit her TikTok page. And of course, kung trip nyo maglantaw sang road, kay road trip, gani kita, no? So just hang on there and I'll update you later pag-ara na kita sa Dumangas. So enjoy the trip! G ka lang na G. Okay, sige. Sige pa lang. Yes, Kuya Josh. May event dito sa tayo, Kuya Josh. Para siyang 10-year anniversary ng Corvus Cafe. Dito sa mga best kilo-kilo. Today na. Right now. Ay, yung event niya. Oh. We are going there. Yes, makakatayo ka na nila. And that, Luwayman Cafe. Ay, ang ganda nun. Perfect yan. Luwayman. Luwayman Cafe. Yeah? Ano yung Josh? Lord made me this way. Charot. Pero low-bat na talaga ako, guys. Mag-end na ako ng live, guys. Mag-aano pa ako, mag-content. Thank you. Sige, siguro naman yung mag-aano, mag-live. And nakuha ko naman na kasi yung goal ko talaga. Namigay na. Yes. Okay. Pass. Oo nga, Luwa. You go na. Hi, RJ. Boston. Hello. Si Luwa. Luwa naman. Para decision kasi kami. So for today's video, yun ang pag-decision naman. Kasi Ima naman mag-live. Oh, sige. Hindi, Iman. Mag-live ka. Makikita namin kung ilang babae ang papasok sa live mo. Boy! I-take note namin. Very good tayo doon. Oh my gosh. Very good tayo doon. Amen. Go. Sa comment section na titignan natin. Tapos titignan natin sa comment section. Hey, Amen. Long time no see. Oh my gosh. I cannot forget our date. Last time, mga ganun-ganun. Hey, Amen. You're not chatting me na anymore. What happened? Yung mga gaganon-ganon sa comment section. Alam na namin yung Amen. Ganun. Amen. I really had a blast last time. Kagan. Wala ka, Amen. Mag-live ka na talaga, Amen. Excited na kami, Amen. Amen. Mag-live ka na. Wala ka ng choice. Wala decision kami to. Uy, mag-i-end live na ako, guys. Yeah. Okay lang, i-end ko lang to. Amen. Hindi. Natakot si Iman, alam niya yung mangyayari kung anong ang gagawin natin. Sige, sige. Lowa go. Bye-bye. Bye everyone. Bye sa mga nag-gift. Bye-bye. Thank you sa nag-gifts. Bye. Share. Bye. O, diba? Magkano yung ano natin? Oh, nice.
Gusto ko lang daw war. Anong war? Yung PK ate. Ano na siya? What do you mean mag-PK? Daw ma-match ka muna. Daw may isa ka TikTok creator. Daw may isa ka TikTok creator. Ay, isa ka TikToker. Kaya isa ako magiging TikToker. Ma-match ka muna. Tapos ang tanan yung mga gifter, ang mga regalo sa inyo. Ang hindi mo kilala pero regalo sa inyo. Padamo-damo sa regalo. Tapos kung sino ang madao, kaya mo na siya. Pero wala man nalabot kung pwede ka or hindi ka pwede. Kaya di, Basta may naghatag lang. nagatagya ko. Hindi mo na yung makuha. Ano na siya. So namin, Oo, gusto ko na di ba like do feeling ko daw ano ta bala. Galing kay kabud live wala di parkingan. Yang ma-park naglabay kami di last time. Tapos kita ko man ang daan ako, men, gusto ko mag-stop over kang magpa-picture lang sa munang area. Feeling ko timingan ko gidya yang hindi ko yung magdala sa lakyan. Kaya wala ka diya sa parkingan sa gilid mo. O baka bike lang or lakat. Galing kalayuan maglakat ka. ang ginabra ko na lang sa TikTok ko. Pero may TikTok ako sa muna, pero wala pa na sa mga followers. Doon nag-start, doon may mga followers, doon 100 mag-score. Kasi nabala ako sa friend ko nga mag-live-live. So nag-live-live ako. Tapos, taon ako pala nga live-live. Tao mo sa mga tao, kahit kay kanda ako, dito tao, kadalasan. Doon namian sila bala. Basta kung kag-isa pa kung ano ka, kung pala shout out ka bala sa mga ano, like, oy, shout, parang mo na nga, like, shout out na ka, tapos, daw ka feeling close ka bala dayon. If ma-feel nila nga daw accepted sila or gina-shout out mo sila or gina-ano mo sila. Kasi take it sila yan, tapos gatag sila gift. Na. Tapos pag PK na, unang sa match-match na. Ang sa mga team na kaysa sa TikTok, ang mga team na, damo na mo sila ga-gift na sila. Pero ang amon kaniya, wala gid kami sa team gid. Pero tanan kami daan niya mag-friend. Ang mga kaysa, maski may team ang amon kontra, gadaog kami gyapon. Kay as a friend gid ya, damo gid kami gakabaton niya nga mga gift. Nanti parang subong ka gina to. May mga kano na din kis ang sulod nga manghatag lang sila yung gift ya. Tiya sa miga kagina to galing ako sa isa ka kano. Ko ay give me the ano to atong abot mo tayo to. Mahatag anong goal kay kasi pwede ka mabutang sang goal. Na kung pila gusto mong baton nga gift for that live. So ako usually na ma-live ko na sa aga. Gina-reach ko na ang goal ko, tapos pag ma-reach ko ng goal ko, ma-end live na ko na. Pagkagabi na yun, ipa-reach ko naman ang goal ko. Then, sa live ko, sa isa ka adlaw, mga 300 pesos or 500 pesos na ma-earn ko sa ano lang na, sa pag live ko pa lang na. Tapos, pagka do may scaled rewards na siya dayon. Si TikTok, kung makita yung active ka kagda mo sa live mo, kinasweldohan ka niya. So ang last kong nasweldo sa TikTok, ang first kong nasweldo kay TikTok doon 300 pesos lang siya for 1 week. Pero ganda ko siya subong to mga na siya mga basta may rate. Like kung lawig ka na nagataas ang imong multiplier. Oh yes, na amo na siya nang. So ang akon first na kay kadasig sa ako ng pag-grow, diriya sa TikTok kay nag-start ko sa end of March. Tapos siya subong niya na ko may mga skilled rewards. May haraman ko sa yellow basket, pero doon hindi ako kabalo, hindi ko maano ang yellow basket. Di ba ma-sell ka na da, something like affiliate. That. Oo, affiliate. Na, ang yellow basket. May charge dyan din ako. Ay ko. Pero nag-change siya kung ito kagina. Kakang last time. May dala ko extension cord. May skilled reward. May yellow basket man siya. So, kung sa yellow basket, maka-earn ka pa ginas. Affiliate. Manang CG Lifestyle, bala ang makakamod, bala ni Nana Hover. Bala na mo na siya, damo na siya kita sa affiliate. Ako yung video, hindi ko maano ang affiliate. Si Kim, ang miga ko bala last year. Sa ano man siya, yellow basket man siya ga-earn. Sa yellow basket. Pero wala ko pa maano ang yellow basket. Sa kaya sa kung diin man ako yung kung diin man yung calling mo yung kag di niya ginatag ni Lord sa imong dito na lang ako. Oo ganito sa TikTok live ako yung ga-earn gid sa Dakota go na lang. Tapos think ng 1,000 followers parang pamuna na siya ang balak mo earn ko ako sa lason siguro mo tako siya nga magdamo pagit bala ang mga followers pero feeling ko mas dako pagit siya. Tapos nami kaysa balay ka lang kisa i-off mo lang ang tapos kisa para maglawig lang lang live kasi live natulog lang kami na pero ganda kaya lang ang live na mo tapos nakamo ko na sa Kumu sang ga-join ko to last time sang PBB bala
nga may kung gusto mo maging wildcard or mag-add, dapat ma-live ka. Kaso na transfer ko bisa wala bala internet. Kaya nagalina ko to sa ROAS mo. Transfer ko sa ticket, wala ka sang wifi, mobile data. Kung magasto, na ako nagsige live. Nakaong yapan sa mga yung makita. Kaya kami wifi, mati syempre make use na lang ng wifi. Video lang kung wala ko gamot, tapos butangan ko ang Facebook. Ga-create ko subong balik sang cloud sa akong YouTube. So, maglakat ko. Wakaton, sumungalin sa office pa kadto si Pio mo. So, mag-waka mo lang ako niya live. Kinala ko lang subong sang bank of videos na mapakita lang active man ko mo man na active man ko sa YouTube para ma-promote ni Lolo man gani tawag sa kay ano ni kay TikTok Lolo. Ano ba, ako may nalantaw mo ko nga kada hatag sang gift bala nga nag-action silang kitan ko na. Ako yung ipakit-kit. Yung pinaka-cute. Karamihan kasi na mag-atag. Everyday nasa nag-heart me. Kaya daw may ano siya daw daily fan. Sa mga fan club. Mga fan. Kung gusto nila na makita mo ng fan club sila dapat nag-heart me. So kaya makita mga part sila sa fan. Sa fan. Kasi ako mag-match kami na ako. Ginanantaw na sa mga kamatch ko ako ng fan ko. Ah, wow! 79 yung fan club mo. Dami mo ng fan club. Kasi yung mga level na siya. Like 79 people or 79 types of clubs? Hindi, 79 people ang fans ko nga nag-subscribe doon. Okay. Isang team dapat Pero one-time payment or monthly? Monthly siya. Ang pinakabarato is 165. So, 165 yung subscribe or subscription. Pero wala ko lang pila ng dapat ko sa kung kaya daw sinili ko lang siya set up sa ano lang. Pero this week lang gid. Tapos 4 pa lang nag-subscribe. Pero kaya rin ako. Per month pa na. Hindi ko makapila ka subscription. Okay lang man. Diba? Mas feel ko takot ako gidya sa TikTok iya nga live kaya para sa ako lang ya. Kaya takot ako gidya ang iya ano ka bagay ni siya sa ni hirap sa best friend. Ba siya ang nagabasa ko sa TikTok. Dugay-dugay si mo sa Facebook wala kakain ka. Kay dugay-dugay gito di ba? Ang ako pinya Facebook no earning from stars lang. Di wala akong katag sa mga stars kay daw di ba ang sa Facebook ang daw damo sa mga stars kaya mga ano yung term to nila ni ano sa mga influencers. Kasi may terms sila sa mga payakap, yun doon mga group na sila bala sa ga-offer sila bala sa mga reels. Tapos sila ka-out gaan. Nami, nagiging yung dalan niya. So, driving test lesson. Test driving test. Ano? Test driving lesson. Loading. Driving lesson. Hi, there's one person na nanonood. Hello to you, whoever you are. Please do drop a comment at the comment section. Currently, we are on our way to Dumangas for the 10th year anniversary of Curvos Cafe.
As you can see, we are approaching Dumangas Esplanade. Look, may Esplanade man sila diri.